Hi guys! Ito na ang aking bagong stand mixer. Unboxing. Kit-kit eh. Nabili sa Amazon. Knife ganyan ay? No. Kit-kit na. Baka malaglag. Nasira yung stand mixer ko, kakagawa ko ng tinapay. Kaya kailangan makabili ako ng pang tinapay talaga. Pagtsagaan ko muna ito. Umuwi oh. Okay. Mga gawang tinapay. Barbie o saite na ngay. Laki. Nahihirapan siya. Laki. Mas malaki ng konti yata to kaysa yung una kong mixer. Kuchiga mo to dekai ne. Sure mama na ice cream. So yan. 本当はあれなの作業を得るためだって。今日あった？今日あったの？さすがにはいないな。体育館。あったの？体育館。Ayan. いつもと違う。Yung kitchen aid ko malit lang kasi. Ito mas malaki. Wala akong makita ng kitchen aid na malaki. Pero matibay din naman yung mga ganito. やばいでしょ。昔のなんかね。じゃあね、これやめよう。Kala ko lang hukan dito pala. Binili ko sa Amazon. May timer pa siya. Pwede na lang pala yan. Okay. あ、それチョコレートやめて。ミキが中毒になっちゃう。ティッシュほら食べるな。